Gagawa po tayo ngayon ng creamy mango float. Please check the description box below for the exact measurement. As you can see, nilalagay ko sa mixing bowl ang ating all-purpose creamer. Please don't forget to chill your all-purpose cream overnight. Ang ginagawa po ng ilan ay naglalagay ng ice sa ilalim ng mixing bowl para maganda yung texture ng cream pagka minimix, para mag-double up siya. Turn on your electric mixer and start mixing our all-purpose cream. I-mix lang po natin ito ng maigi hanggang sa mag-double up na po ang volume ng cream. Mapapansin niyo po mamaya aalsa yung cream. Let's do the mixing for at least 5 minutes. Kung napapansin niyo po, umaalsa na po yung cream. So, ayan. Sa nakikita nyo, pwedeng-pwede na po siya. Na double up na po yung volume ng cream. Ihalo na po natin ang ating condensed milk. You can use the plain condensed milk, pero sa akin po, ito ang ginagamit ko, yung Jersey mango flavored na condensed milk. Kasi it gives more flavor sa ating mango float. Mix it well for at least a minute. Ilagay ang gelatin. Once the cream mixture is ready, prepare our 500 ml tub or container. And then let's start doing the first layer of our mango float. Let's start adding the cream.
and spread it gently and equally. Yung dami po ng cream ay depende na rin po sa inyo. Pero yung ginagawa ko po, yung spatula na ginagamit ko, 2 scoop lang po ng spatula. Every layer ginagawa ko. Pwede nyo rin pong nipisan, pwede rin nyo rin pong dagdagan para maging mas makapal. It's up to you po. Pero the more makapal, konti lang yung magagawa nyo. Pero yung sa akin kasi ang nagagawa ko, 9 pieces. Ilagay na po natin ang ating mangga. Sa first layer po, nilalagay ko po dyan yung mga sobra na maliliit na cut ng mga mangga. Yung mga malalaki naman po na magagandang cut, yun po yung nilalagay ko sa second layer para maganda po siyang tingnan. Sinisimot ko po yung mangga, pati yung buto. Tinatanggalan ko siya talaga ng mga laman-laman. Tapos nilalagay ko sa first layer lang. Kasi hindi naman siya nakikita. Basta yung sa top, yung pinaka mag-view talaga pag cover mo ng tab or ng container. Yun yung magagandang cut. Siyempre, pang display yun, diba? First layer is done, so magsa-second layer na po tayo. So, yung cream mixture ay the same. 2 scoop lang po ng spatula ang nilalagay ko. Repeat lang po natin kung ano yung ginawa natin sa first layer. Ganun lang din po sa second layer. Graham crackers, and then cream, and then mango. So, again, as what I have mentioned earlier, yung nilalagay ko po sa second layer ay yung mga magagandang cut ng mangoes. Okay, so mag-sprinkle na po tayo ng ating crushed grahams. Alright, so our mango float is done. So, nilalagyan ko po muna ito ng stickers bago ko po nilalagay sa chiller or sa refrigerator. So, pwede nyo rin pong lagyan ng sarili nyong stickers kung meron po kayong ready print na stickers.
Tada! So, before ko po i-end itong video, isi-share ko po sa inyo kung paano ko piniprepare yung ating mangga. Yung both sides po ng mangga, scrape nyo po yung laman using baso. Yan o. Idiin nyo po ng maigi para matanggal lahat ng laman. Yung meat ng mangga. Yan. As you can see, nilalagay ko sa isang lalagyan yung meat ng mangga na nasa buto. Sinisimot ko yung nasa buto para hindi masayang. Nilalagay ko rin po itong magagandang cut sa ibang lalagyan. Ayan, as you can see, magagandang cut po yung nandito. Ito po yung sinasabi kong para sa second layer ng ating mango float. Ito na po yun para sa first layer at para sa ating second layer. Lastly, this is how I prepare our gelatin. Ayan, 1/4 cup of hot water. So, gawin nyo po ito before kayo mag-start. Bago kayo mag-start ng inyong mango float, i-mix nyo po muna yung gelatin sa hot water para sakto po pagkatapos nyong gawin yung mango float, yung buong procedure, tsaka siya nagwa-warm. So, pwede po siyang i-mix. Bawal po siyang i-mix sa ating cream na hot, yung umuusok pang ganyan. Bawal na bawal po yan. Let it warm first bago nyo po i-mix. So, saktong-sakto po. I-mix nyo before kayo mag-start. Okay? You may now add the 4 teaspoons of unflavored gelatin. Hayaan nyo pong matunaw yung mga gelatin, yung wala na pong buo-buo. Huwag nyo pong tigilan na i-mix hanggang sa mawala po yung buo-buo.
Ayan, so kung mapapansin nyo po, wala na po siyang buo-buo. It seems it was already perfectly mixed. Ayan, pwede na po siya. Hayaan nyo na po itong lumamig para ma-mix na po sa cream mamaya. Add 4 teaspoons of gelatin. You may now add the 4 teaspoons of unflavored gelatin. Mix it well po. Hayaan nyo pong matunaw yung mga gelatin, yung wala na pong buo-buo. Huwag nyo pong tigilan na i-mix hanggang sa mawala po yung buo-buo. Ayan, so kung mapapansin nyo po, wala na po siyang buo-buo. It seems it was already perfectly mixed. Ayan, pwede na po siya. Hayaan nyo na po itong lumamig para ma-mix na po sa cream mamaya.